sikat mo dyan, ha? Lamutak-lamutak. Lamutak-lamutak ng babae. Lamutakin. Kilala mo to? Baby ama. Nung hindi pa uso, yung mga baby. Ang sinasabi-sabi mo, dami-dami mong babae. Piki ang sayo, bakla, may balbas pa. Ang laki ng partida mo. Taga saan ka, ha? Kung taga saan ka man, kinakaya ka nila kung taga saan ka man. Dahil ang pangit mo daw. Sa sobrang pangit mo, ha? Ako na ang gusto ng mga tao. Kasi kung pag-apuhan lang naman talaga, Elineo, wala kang laban sa akin. Anong laban mo sa akin? Makagwapo ng Pangasinan. Daw ang pakpak, ganito lumipad yan, oh. Balita nila, matunog yung pangalan mo. Ha? Ikaw daw yung kumakain ng kung ano-ano. Kainin mo nga ako. Tapos balita ko, pinapasikat mo daw na ikaw daw ang pinakagwapo sa inyo. Hilatisin kong mabuti ang kagapuhan mo. Baka gwapo ka nung hindi pa usong mga tao. Bigyan na kita ng partida kung lalaban ka sa pagapuhan ng Pangasinan. Tignan mo tong mukha ko, ha? Nadisgrasya na to! Nadisgrasya na to! Nadisgrasya na to! Marami nang tinahi dito. Tignan mo, alam mong natira? Tigawat na lang, tanga! Ganyan! Yan ang gwapo! Kung hindi yung mga gwapo-gwapo sa Pangasinan, ay ang kapal! Hindi ka makakalaban sa amin! Ako, tapos si Elvis Park, ang pinakagwapo sa Pangasinan. Huwag ka nang sasama dito. Matatalo ka lang. Magbibigay ako ng 1,000,000 sa lahat ng tao. Sabihin nyo lang sa akin kung sino makakapagbigay sa akin ng 2,000,000. Partidahan na kita, ha? Hindi na ako naliligo, nagsisitilyo, ha? At ano ng kilikili. Partida na yun. Tignan mo, gwapo pa rin, ha? Tignan mo, ayun o, puro pimple. Tignan mo, ha? Puro pimples yan. Ganyan ako kagwapo. Kahit na hindi ako maligo ng 10 taon, gusto pa rin ako ng babae, ha? Kaya ikaw, Elineo TV, huwag ka na mayabang dyan. Ikaw, mabaho pa, partida na sa'yo. Sa sobrang gwapo ko, ha? Tuwing may nakikita ako mga babae, automatic, nagsisibabaan ng mga panty. Eh ikaw, pag nakita ka nila sa daan, sigurado ako, 100%, huhusgahan ka nila kagad na, snatcher, tulonggis, at manyakis bro. Sino pang gwapo dyan? Yung mga Pangasinense, kami ang mga gwapo. Tignan mo, Vince Badio. Oh, pinakita mo, dami-dami mo. Ano yun, ha? Tignan mo. Diyan ka na lang, kumain ng mga patay na hayop. Habang akong kinakain ko, mga buhay na babae. Oh, nakikita mo yan? Oh, yes, baby. Oh, yeah. Nakikita mo. Ayun po. Nakikita mo yan? Nakikita mo. Yes, baby. Yes! What? Magsama-sama na kayo, ha? Kung nasaan man kayo, Laguna, ha? Shout out sa Laguna at Cainta Rizal. Sinong pang laban dyan sa mga gwapo dyan, ha? Yan si Elineo TV. Tapak-tapakan ko lang, tiris-tirisin ko lang yan sinasabi ng Elineo TV. Nakikita nyo, akong pinakagwapo sa Pangasinan. Kung hindi nyo ako kilala, mag-Facebook kayo, hindi yung puro sabong lang. Sabong kayo ng sabong. Ako lang, ha? The best. Ay nako, isama mo na lahat ng vlogger. Huwag mo lang isama si Kong. Wala akong laban doon. Isama mo na lahat ng vlogger kung sinong pinakagwapo. Pagwapuan lang. Ang gaano tinagagawa. Siya sa kagwapuan. Bakit niya naman. Okay.